Hey, what's up guys? Dito naman po ako sa vlog ko to test fire the M4 na ginawa namin nung last week kasi nagkaroon to ng sira. And credit to my cousin Manong Mawi, shoutout sa'yo kasi tinulungan mo ako ayusin to. You're the best. Technician po yun. Saka shoutout na rin po sa supplier ko, John Mark Caraliman sa Binyan, Laguna. Shoutout sir. Dito naman ako to test fire this M4 kasi hindi ko na test fire noong gabi yun kasi medyo nakainom kami tapos medyo gabi na. So this time test fire natin to. Okay, let's watch. Nice! Wala nang sabit sa trigger. This time, full auto. Nice! One more. Okay. Nagkaroon to ng problema dito sa trigger niya. Kala ko dead motor na. So yun kadalasan ang problema pala sa trigger kasi yung trigger niya parang ganito yung base plate, nakaganito, tapos may pumapasok na isa pang base plate galing sa trigger. Imagine this part, yung dalawang ito, yung base plate, and then another plate ay nasa baba ng trigger. Pumapasok siya dyan. Kaso yung dalawa nagkaroon ng problema, medyo nag-split up siya ng medyo malaki ang split up niya kaya nagkaroon ng sabit. Hindi na nagko-connecta yung kuryente. Kaya nilagyan ng pinsan ko ng stopper on either sides na para sa trigger. So ayun, okay na to. Ready for a game. Wala nang problema kasi yung motor pala niya, yung stock motor niya medyo gumagana pa pala. Pero ikinabit ko na rin yung bago, yung binili ko. Kasi yung spring, kita nyo nag-stock up yun, di ba? Dun sa mga part 1, part 2, part 3 to 4 na inaayos namin to. Nagkaroon ng stock up kasi yung motor niya na stock, hindi niya kayang i-rotate yung spring na napakahaba. Yun ang nangyari. So this time, kinabit ko yung bagong motor, kaya ayun, kinaya na niya. Nagkaroon na siya ng power to push that spring around, alright? Okay, one more. Single shot lang. Kita ba? Hindi na talaga siya sumasabit. So very good yung ginawa naming pag-aayos. Saka sa mga newbies, sana nakatulong yung mga video na yon na ayusin yung M4 na nasira ninyo. Yun po talagang problema kadalasan is the trigger. Yung unang nasisira, hindi yung motor. Tandaan nyo po yun, trigger, not the motor. Yun ang unang nasisira. So, yung base plate pala niya nagkakaroon ng tendency, nag-split up masyado na hindi na makakapag-lock up sa trigger, from the trigger. So, yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-i-enjoy po kayo sa mga video ginagawa ko because I really need more subscriber. Thank you po sa 36 subscriber ko po. Maraming salamat sa mga suporta ninyo na nag-subscribe po kayo sa channel ko. At sa magsusubscribe pa lang, maraming salamat po.
I really appreciate your support and your subscription to my channel. Yun lang po. Maraming salamat. Keep safe from COVID-19. God bless always. Thank you.